Unsa na? Sulod. Uy bro, kumusta? Nakauli, alay ka? Ano ka nagsaba? Asa mong masulubong be? Kauli nila ko bro. May pasalubong oh. Salamat kay bro, ay ka nakalimot sa mga tag pasalubong ba? Imuwi ko palangga ba? Wow! Sweet kay bay? Tamis tayo na. May pa ang chocolates bro, kay sweet. Pero siya, dili good sweet. Rason na mo, gakapait.